ano pa lang kayo na mag-apply ng reviewed or nagpaplano pa lang kayo mag-re-apply, nig ka mabuti at gawin mo to sa iyong channel. Bago ka lang po sa aking channel, don't forget to like and subscribe to my channel, guys. And don't forget to share na din po. Ayan po, guys. So, thank you very much po dahil ikaw dumalaw dito. Alam ko na ikaw ay review na din. Ayan. Ikaw ay review na din or naghahanap ng tips kung paano madaling ma-review ang iyong channel. So, ayan po. Ayan po ang ibabahagi ko ngayon sa iyo. Sa'yo, at sa'yo. Ayan. Yan po ibabahagi ko ngayon sa inyo, guys, kung paano po tayo na monetize. Within 6 days na approve po ang ating application sa YT. Ayan po, guys, sa ating pagkakaroon ng ad. So, kung hindi mo pa po alam, kasi first ko po na-apply kay Lolo is hindi po ako na-approve for monetization. Ayan, hindi po ako na-approve ng monetization. So, kung hindi ka po, ikaw din po, kung hindi ka po na-approve ng monetization na dahil din sa mga reuse content na iyan, magkapareha na po tayo. So, ayun. So, ayan, dahil po doon, listen, learn. Ayan. So, ayan po, guys, ang bibigyan ko po kayo ng 4 na tips kung paano po makuha ninyo ang approval ni Lolo sa inyong channel. So, ayan po, guys, disclaimer lang, ito ay sarili ko pong eksperyensya. Ayan, at dahil na din sa aking pagsisiyasat, pananaliksik, ayan, nalaman ko po yan dapat kong gawin. So, yun po at in-apply ko talaga siya sa aking channel, guys. And thanks God, kasi din naman, effective naman din siya. So, guys, una po nyong gawin, kung kayo po ay under-reviewed na po or going for monetization na po or either nagpaplano pa lang kayo na mag-apply ng reviewed or nagpaplano pa lang kayo mag-re-apply, makinig ka mabuti at gawin mo to sa iyong channel kasi effective na effective to. So, ayan, unang-una, first tip nagbibigay ko sa iyo ay kailangan mo ng maglinis ng iyong channel. Ayan. Anong ibig sabihin ng paglilinis ng channel? Unang-una, guys, i-delete mo na yung mga hindi sa iyong mga video. Yung mga reuse content. Yung mga paulit-ulit na mga video. Yung kunwari, kinuha mo lang doon sa YouTube lang din. Ayan. Yung kinuha mo lang dyan. Ayan. Na hindi sa'yo. Hindi yung mukha. Yung ganon. Kasi pag yun kasi, guys, maaaring hindi po ma-approve. Baka matulad ka sa akin, ma-decline. Ayan, yung first na apply ko kasi, hindi talaga ako inukihan. Kasi nga, reuse content daw. Ayan, reuse content. Take note, guys, ha, na reuse content ako, sabi ng YT, pero hindi po ako, wala po akong CPR claim, wala po akong CPR strike, as in, ang linis ng, kung babasehan mo, ang linis, wala akong mga, community strike, wala ako niyan, basta napakalinis talaga ng tawag nito, yung channel ko, pero dahil po sa mga reuse content na yan, na wala naman may nag-claim, basta naging reuse content na siya, kasi hindi naman talaga yung mukha ko doon. So, ayun po, guys, ang dahilan. Hindi po tayo na-approve. So, ngayon, kung gusto mo ma-approve ka, gawin mo yung sinasabi ko sa'yo. Maglinis ka po ng iyong channel. Ang hindi sa inyo, kunin nyo na. I-delete nyo na. Ayan. Kung CPR claim, halimbawa yung mga music, pwede nyo naman palitan yung music, guys. Magwa lang kayo dyan sa YouTube audio music. Diba sa YouTube meron naman yan. So, pwede po yun, guys. So, una-una is linisin po ang inyong channel. Ayan, yan po ang gawin nyo.
Next po guys is continuous po tayo ng pag-a-upload ng mga videos. Ayan, continuous na tayo. Kung dati nag-upload ka ng videos once a week, gawin mo na ngayong twice a week or thrice a week guys. Kasi pag nakikita ni Lolo na you are active na sa pag-a-upload ng mga videos, sasabihin niya, okay, determinado ka na maging parte ng mundong ito, yung ganon. So, madali po ma-approve yung inyong ang iyong tawag nito, ang iyong channel. So, yun po guys, maglinis, ugaliing mag-upload ng mga videos. Ayan. At saka po guys, sa pag-upload ng videos, mag-ingat ka din. Kasi baka naman din ma-CPR ka din. Ayan, ma-copyright strike ka, yung ganon. Kasi, sinasabi kasi ng iba, pag copy strike claim, hindi naman talaga siya nakaka-apekto. Pero usually guys, sa akin, sa experience ko, nakaka-apekto naman talaga. Yes, baka makalusot kay Lolo or makalusot kay Lolo na mapasok ka agad-agad or either makalusot sa kanya, baka maghintay ka pa ng ilang buwan. So, kung gusto mo po na hindi naman matagalan yung pag-approve sa'yo, yung mga CPR claim na yan, kung music lang naman, palitan mo na. Pero pag strike, i-delete mo na. Ayan. Kasi yung sinasabi ng iba na i-hide, or yung iba naman talaga, hina-hide nila. Pero based sa aking experience talaga, deleted po siya. Dinilit ko talaga yung mga claim na yan na, kunwari, kung hindi lang naman music, dinilit ko na talaga. Pero pag music naman din, syempre, ipapalitan mo na lang. Maging okay din yon. So, ayan po guys. Delete yung mga reuse content, yung gawin mo. And then po guys, try to upload the videos. Ayan. So, ugaliing mag-upload ng videos. At ayan. Ang pangatlo po guys is, kailangan po na kahit ikaw ay under-reviewed, ay mangisda ka pa rin. Para madagdagan pa rin yung mga kaibigan mo. Ayan. Ang tanong, okay lang ba na mangisda kahit under-reviewed ka? Yes po. Okay na okay po. Kasi pag once kailangan kasi dapat na i-sure mo na everyday may pumapasok talaga na kaibigan sa'yo. Para makikita ni Lolo na you are active. Ayan, nagtatrabaho ka talaga, yung ganon. Kasi pag once na makikita ka guys, mapadali lang talaga yung pag-approve sa'yo. Kasi sa akin, 6 days lang. And first, re-apply yun guys ha. Re-apply po yung nangyari sa akin. Yung first ko po, hindi po ako naging okay. Kasi nga po, first ko kasi, parang hindi masyado ako nangingisda. Kasi nga, sabi ko, at least, diba, 1,000 na naman ako, na-hit ko na, pero hindi pala, mali pala yon. So, let's continue pa rin sa pangingisda, yun ang dapat mong gawin. Kahit na under-reviewed ka na, ayan, ugaliin pa rin na magtawag nito, mangisda pa rin, makipagkaibigan pa rin. So, ayan po guys, so yung una is kailangan mag-delete or hilinisin na po talaga yung ating channel. Ang pangatlo guys is yung dapat try to upload pa rin ng mga videos. Mag-upload pa rin ka ng videos. At ang pangatlo po guys, pangingisda. Ayan, ang pangatlo is pangingisda. And the last but not the least, ang pang-apat po guys, ay dapat po guys, ay maglagay po kayo ng inyong mga description at saka po ng inyong taggings po guys. Ayan. Ano ba ka-importante yung description at saka taggings? Ayan. Yung taggings na tinatawag po guys is yung tinatag mo, halimbawa nag-upload. Halimbawa nito, di ba? Itatag natin to. Para kasi yan sa pag search yung yung video mo, makikita siya. Halimbawa, ito sa atin ngayon is how to tips for monetization, yung parang ganon. So, ilagay mo siya doon sa tagging or saan mo gusto. Kasi, at tips ko guys, sa tagging, pwede ka gumamit ng yung may mga apps na dapat mong gamitin. So, ayan po. So, yun po guys, ang pang-apat po natin is tagging description at mag-ingat po sa paglalagay ng description. Dapat yung description na ilalagay nyo guys is naaangkop din sa video na in-upload nyo. Yun po yun guys. Kasi importante din yan pag under-reviewed ka na. Kasi para nakikita ni Lolo. Kasi dati, yung first ko, hindi talaga ako naglalagay. Wala talaga akong description. Kahit sa mga LS guys ninyo guys, maglagay kayo ng description.
Promise ko yan sa inyo. So, ayan po guys, yun yung 4 na yan. Tandaan nyo po yan lagi. Actually, may pang-5 pa yan guys. Ayan. So, ang pang-5 niya yan, sabihin ko ba? Okay. Sabihin ko na lang. So, ang pang-5 na yan guys, mag-subscribe ka daw sa aking channel. Kasi para na sa ganun, ma-notify ka sa next na mga video na gagawin ko. So, ayan po guys. So, yan po yung 4 na tips kung bakit po tayo na-monetize agad-agad. Within 6 days, ayan, first apply, hindi tayo na-monetize, na-decline tayo, but a second try, within 6 days, naging approved tayo. So, ayan po guys, sana may natutunan kayo, sana nakabigay po ako sa inyo ng tips or nakabigay po ako ng tulong itong video na ito. Ayan po. Kung nag-enjoy po kayo sa video na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa channel na ito. Ayan. And thank you very much guys. Hanggang sa muli po. Ayan. Ayan. And see you in my next video. Have a God bless everyone. And thank you very much. Bye-bye.